Kwentong Bayan Bago tayo magsimula, available ang Spiritual Bracelet. Marahuyo for protection sa bad spirit and negative energy. May kasamang orasyon ng bracelet. Narin ang link sa comment section para maka-order. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Mula ito sa isa nating kabayan. Naitago na lang natin sa pangalang Rena. Taong 1944 Siksyo Lawis Iloilo Bunsu Serena sa apat na magkakapatid. Nag-iisang babae, kaya lahat ng pagmamahal ay ibinubuhos sa kanya ng pamilya. Paingisda ang hanap buhay ng ama, habang ang ina naman ay nanghihilot. Hindi lang basta hilot kung hindi nakakagamot din ito ng mga karamdaman na hindi nagagamot ng doktor o medisina. Serena na lamang ang kasama ng ama't ina dahil meron ng sari-sariling pamilya ang kanyang mga kapatid. O kayo na lang ang maiiwan dito sa bahaya. Alam mo namang may edad ng mga magulang natin kaya pakiusap alalayan mo sila. Kami ni Kuya Waldo at Ronnie mo ang bahalang magbigay ng pang dito sa bahay. At saka mag-aral kang mabuti. Atay, pakiusap huwag yun na pong sagarin ng laot. Wala na po kami para maalalayan ka. Wika ni Rojas, kapatid ni Rena. Eh yan na, kaming alalahanin. Sa edad naming ito, eh kaya pa naming magbanat ng buto. At saka... Alam mo namang hindi maperme ang ama niyo sa bahay lang. Gusto niyang palaging may ginagawa. Tugon ni Nanay Becca. Huwag po kayong mag-alala mga kuya. Ako na pong bahala sa kanila. Ang inaalala ko lang si tatay, alam niyo namang hindi nakikinig yan eh. Yung pag-inom niya, lagi ko yung pinagsasabihan kaso ang tigas ng ulo. Maaga daw siyang mamamatay kapag tumigil siya sa pag-inom. Ugali na ng ama ang palaging paglalasing at hindi nagpapaawat. Masipag naman sa paghahanap buhay. Ngunit kapag nagkaroon ng bakanting oras, asahan mong tatagay ito. Hindi kontento ang ama sa isang galong tuba na binibili ng asawa kada hapon. Lalabas pa ito at bibili ng galon ng vino. Laging nirarason na na kailangan niya ito upang palakasin ang kalooban dahil may nakikita siya na sobrang pangit na nilalang nakadungaw sa kanila lalo na kung katabi ang asawa Pinapaliwanag naman ng asawa na wala siyang dapat ikabahala dahil hindi ito nananakit at sinasabing isa lamang itong gabay Ayon pa kay Nanay Becca, hindi ito bastang nawawala bagkus habang buhay nilang makakasama. Dahil sila lang dalawa ang nakakakita sa nilalang. Minabuti palagi ni Tatay Ansheto na palaging maglasing nang sa ganon ay madali siyang makatulog. Naging mabigat na pasanin ito sa mga anak dahil kasabay ng pagtanda ng ama ay ang panghina ng katawan. Ayon pa sa mga anak, minsan nang pinagbawalan si Tatay sheto na uminom dahil sa patuloy na paghina ng katawan maging ang atay. Nadala ito sa ospital dahil sa sobrang pananakit ng tagiliran. Kahit pa nakakagamot ang asawa, hindi saklaw ng kakayahan niya ang karamdaman na walang kinalaman sa espiritwal. Mahal niya ang mga magulang. Bagamat may pagkalasinggero ang ama, hindi naman ito nagkulang para maibigay ang nararapat na para sa pamilya. Kinaiinggitan pa ito sa lugar dahil tila sinasalok lang nito ang mga lamang dagat sa tuwing nagpapalaot. Walang kahirap-hirap niyang napupuno ang bangka ng samot-saring isda. Niminsan ay hindi ito umuwing luwaan mula sa pangisda. Hindi batid ng mga tao sa baryo, ang swerteng dala ng gabay ng asawa muni talagang mapagbiro ang tadhana. Sa edad na 62 na matay si Tatay Ansieto, nagkaroon ng iba't ibang komplikasyon ng atay at bituka, dala ng labis na pag-inom. Hindi na kinaya ng doktor na gamutin ang ama, lalo pat ng mga panong ito. Hindi pa nouso ang mga espesyalista sa larangan ng medisina kung meron man ay sa mga syadad pa na kailangang lakbayin ng napakalayo. Minsan na din itong nakiusap sa gabay na tulungan ang asawa, ngunit hindi ito pumayag. Lumipas ang panahon. Tanging kasakasama na lang ni Nanay Becca ay si Rena. Dala nang hindi naman ito nag-asawa ng maaga. Minabuti nitong alalayan ang inaalinsunod sa kagustuhan ng mga kapatid. O bunso, huwag mong hahayaan si nanay sa mga gawain ha. Marami pa bang pumupunta sa kanya para magpailot? Anay, pag nakita niya pong lumagpas na sa sampu, magpahinga na po kayo. Nakikita kong hindi nakakaganda yung ginagawa niya at lalo pat nagkakaedad na po kayo. Uwi ka ng isa pang kapatid na ang pangalan ay Romy. Anak Yon ang tungkulin na dapat kong gampanan. Hindi ko yon basta bibitawan lalot nasanay na ang mga tao na dumadayo dito. Nakakagaan sa kalooban na makakita ng taong nagpapasalamat dahil natutulungan sila. Huwag kang mag-alala. Magsasabi naman ako kapag hindi ko na kaya. Palagi nyo lang tatandaan na may hangganan talaga ang buhay ng tao. Kaya mga anak, kung anumang buhay ang pinagkaloob ng may likha. Eh gamitin natin ito hindi lang para sa sarili natin. Gamitin natin para makatulong sa iba. Tugon ni Nanay Becca. Ah mga kuya, huwag na po kaming alalahanin ni Nanay. Eh kita naman po na masaya talaga ang nanay kapag may napapagaling siya eh. Pero syempre, natatakot pa rin ako lalo pat kung Nagsasalita siya sa ibang lingwahe na hindi ko maintindihan. Kausap niya daw yung gabay na hindi ko naman nakikita. Wika ni Rena. Tarating ang araw, anak. Mamamahinga na din ako. Alam kong isa sa angka ng dilipatan ng bukura. Kaya, Rena, isa puso mo ang mga aral na tinuturo ko sa'yo. Baka man, maraming nagsasabi na wala sa inyong magkakapatid ang susunod sa yapak ko. Subalit kung mamamaalam man ako ng maaga, makikiusap ako na isa man lang sana sa inyo ang mag-alaga sa kanya. Kaya Rena, tanggalin mo yung takot sa puso mo. Dahil ayon kay Bukura, isang piling bata sa susunod na hanay ng henerasyon sa pamilya natin ang lilipatan niya. Ang kinakabahala ko sino? ay eh, pinapanalangin ko na masilayan ko pa ang pagsilang ng piniling bata. Dumaan ng mga taon at nakapag-asawa na din si Rena. Ganun pa man, hindi ito naging hadlang upang hindi maalalayan ang ina. Kahit may asawa na ay pinili niyang hindi mahiwalay. Ayaw ni na Rena na basta nalang iwanan o bigay sa mga kapatid ang obligasyon niya hindi naman ito naging pabigat. Bagkus na katulong pa ang ina lalo pa sa naging kabuhayan ng asawa ni Rena. Hindi lang may dalang swerte ang gabay. Bagkus na kakapagbigay ito ng proteksyon sa pamamagitan ng mga binibigay nitong mga usal na sinusulat sa isang perasong papel. May-ari ng isang malaking bangkang panglayag ang naging asawa ni Rena na ang pangalan ay Pepe. Marami itong mga tauan sa bansa at mula ng mapangasawa si Rena. Madalas na siyang bigyan ni Nanay Becca ng pirasong papel. May orasyong nakasulat na inilalagay sa dulong bahagi ng bangka. Pinaniniwala ang nagdadala ito ng swerte sa paglalayag. Pepeng, huwag mong kakalimutan ha. Dapat ang papel na ito ay hindi mababasa ng tubig dagat dahil mawawala ang bisa. At saka, wag na wag mong ipapakita sa mga kasama mo. Dapat ikaw lang ang nakakaalam. At saka anak, magsikap ka. May malaking biyayang ibibigay sa iyo sa mga susunod na buwan. Dadating ang pinili. Uwi ka ni Nanay Becca. Ano pong pinili, Nay? Sino po? Isa ba sa mga anak ng kuya ko? Nakakatakot naman po yan. Tugon ni Rena. Hindi anak, ikaw ang magdadala. Ganap na ang sanggol sa sinapupunan mo. Kailangan nating magingat. Marahil hindi pa nagpaparamdam sa ngayon. Pero naghahanda na ang gabay ko sa malaking digmaan. Simula sa unang kabilugan ng buwan, hindi ka muna lalabas ng bahay marami ang magkakainteres sa dinadala mo. Uwi ka ni Nanay Becca. Ah, bakit mahal? Buntis ka ba? Eh di ba dinatnan ka naman nung nakaraang buwan? Saka gusto mo bang magpakonsulta tayo? Tanong ni Pepe sa asawa. Nay, sigurado po akong hindi ako buntis. Eh paano naman po yun mangyayari? Ang lakas nga po ng dalaw ko nung nakaraan eh. At saka… Napatigil sa pagsasalita si Rena. Tumingin sa asawang nakangiti sa kanya. Nangungusap ang mga mata na tila ba sinasabing masaya siya sa narinig na balita sa biyanan. Hindi pa man ito sigurado, munit sinunod nila ang payo ng ina. Lahat ng mga sinasabi sa kanila ay hindi kinaligtaan ng mag-asawa lumipas ang ilang araw. Nakakaramdam nga ng kakaiba si Rena. Palaging nahihilo, palaging matamlay at nagsusuka. Alam niyang mga senyales na ito ng pagbubuntis. Kaya hindi na ito nagdalawang isip na sabihin sa asawa maging sa ina. Kaya sa unang araw ng kabilugan ng buwan, nagsagawa ng isang malakasang ritwal si Nanay Becca alam niyang marami ang dadalaw sa tahanan upang subuking patayin ang sanggol. Pepe, kung maaari sana, pumirme ka lang sa bahay para maalalayan mo kami ng asawa mo. Paminsan ka na lang muna ako maglayag ha. Matanda na ako at hindi ko nakakayanin pa kung sakaling pasukin kami ng masasamang elemento. Uwi ka ni Nanay Beka. Nakunay, ano naman pong laban ko hindi naman po ko kagaya nyo eh. At lalong hindi ko naman po sila nakikita o nararamdaman. Paano ko po sila lalabanan? Tanong ni Pepe. Huwag kang mag-alala. Tuturoan kita. Sa ngayon, paikutan mo ang bahay ng makabuhay. Maganda kung itatanim mo ng sa ganon. Gumapang ito ng kusa para mabalot ang buong tahanan wika ni Nanay Becca. Ganon nga ang ginawa ni Pepe. Maging ang mga bakod ay tinaniman niya ng makabuhay. Laking gulat nito nang masipat ang mga pananim. Biglaan na lamang yumabong makalipas ng isang araw. Nagtatakaman. Mas pinili nitong manahimik sa kadahilanan. Alam niyang tinutulungan sila ng gabay ni Nanay Becca mula nang unang kabilugan ng buwan hanggang sa unti-unting paglaki ng Channerena gabi-gabi ay may nanggagambala sa tahanan nila may mga pagkakataon na nakakarinig sila ng mga alulong ng aso mga pag-angil at minsan pa ay nakakaramdam ng yabag sa bubong ng tahanan ang ipinagtataka ngalang ni Pepe tila may kung anong nilalang na bumabalibag o nagtataboy sa mga ito. Isang umaga habang nag-aagahan silang tatlo. Bumisita ang isa sa mga kapatid na Rena. Napakunot ang noon nito kung bakit tila gubat na ng makabuhay ang lugar. Nay, ano bang nangyayari dito? Nga pala nay, si Kuya Romy hindi muna makakadalaw may sakit daw yung anak niya eh. Hindi lang basta maiwan ng asawa, kaya ako na lang po yung inutusan niyang bumisita. Uwi ka ni Balto. E na ba yung anak niya? Huwag mo nang isipin ang paligid Waldo. Kailangan ng kapatid mo ng proteksyon. Kaya abisuhan mo ang mga kapatid niyo. Kailangan namin ng taga-alalay. Delikado ang pagdadalang tao ni Rena. Delikado ang sanggol na dinadala niya. Tugon ni Nanay Becca. Ah, uh, kailan pa po to na Kaya pala nung nakausap ko yung mga tawo ni Pepe nung nakaraang araw. Eh matagal na silang hindi lumalayag eh. Pe, eh bakit hindi mo muna ipawak sa kanila yung mga bangka mo? Kawawa naman yung mga taong naasa lang sa paglalayag. Uwi ka ni Baldo. Oo nga kuye, hayaan mo po kakausapin ko sila. Hindi ko kasi maiwanan si Rena eh. Lalo pa hindi na kaya ni Nanay Becca na walang aalalay sa kanya. Matatapos din to kung ano man yung suliranin. Sa ngayon kuya, magtiis muna. May awa ang Diyos. Pagkatapos ng pag-uusap, na ni Pepe na ipagkatiwala sa kaibigan ang pagpapalaot. Nang sa ganon ay hindi matambay ang mga kasama sa paglalayag. Dala ng pag-aalala sa asawat at magiging anak. Minabuti pa rin ni Pepe na manatili sa tahanan. Sa awa ng Diyos, kahit papano may mga naitabi siyang pera para sa pamilya. Ayon kay Nanay Becca, pansamantala lamang ang ganitong sitwasyon. Maghihintay sila hanggang sa maipanganak ang sanggol sa sinapupunan ni Rena. Lumipas pa ang ilang buwan na naging maayos naman ang lahat. Bumilog na ng husto ang tiyan arena. Nilagyan na ito ng pangsaklob ng pulang tela. Naniniwala ang ina sa pamamagitan nito. Isang malakas na uri ng dagdag sa bulag. Maliban sa makabuhay. Nagpaikot na din ang ina ng karagdagang pangontra upang masiguradong walang nilalang o elemento ang makakalapit sa kanila. Anak, malapit na ang kabuhanan mo. Nakikita ko na din na babae ang magiging anak mo. Kaya pakiusap, magpakatatag kayo ni Pepe. Kayo ang panghugutan ng lakas ng inyong supling. Wi kan ni Nanay Becca. Nay, kahit sabihin niyong maging matibay ako o kami ng asawa ko, hindi ko pa rin maiwasang mabahala. Maraming salamat po sa tulong niyo. Kung ano man po itong biyayang ipinagkaloob ng Diyos sa amin, buong puso po naming tatanggapin. Habang kara pang ina, hawak-hawak na rena ang bilugang tiyan. Tila napapasipa pa ang sanggol sa bawat pagdampi ng mga palad nito sa sinapupunan papalapit na ang araw ng panganganak napapansin niya na ang unti-unting pag-iba ng galaw ng ina nararamdaman niyang hinihintay na lang ni Nanay Beka na mailuwal ang sanggol inayos na nila ang kwarto kung saan siya manganganak inilatag ng ina ang isang balabal na gawa sa telang mabulaklakin gawa ito sa masinsinang pagbubordan ng mga kataga na hindi mababasa ng mga normal na tao. Mabilis pang lumipas ang mga araw bago ang araw ng kapanganakan ni Rena. Nagsidatingan ang mga kuya upang umalalay sa kanya. Sila ang magsisilbing guwardiya sa tinakdang oras. Alam ng mga magkakapatid lahat ng pinagdadaanan ni Rena at ng ina. Kaya sa ganung paraan makakatulong at makakaalalay sila. Nay, magsasalitan po kami sa pagbabantay ha. Waldo, kayo ni Pepe ang magkasama at si Roas ang papalit sa inyo sa ating gabi. Baganda kung hahatiin natin ang oras dahil mahaba ang gabi. Wika ni Romy Anay, ah, sa tansya niyo po. Anong oras po ba lalabas yung bata? Saka, Napatingin niyo po ba yan sa doktor? Alam ko po manghihilot kayo pero nababahala po ako na hindi man lang nakarana serena Rena na uminom ng bitamina. Tanong ni Rojas. Ilan kayong magkakapatid? Ni minsan, hindi naman ako umasa sa gamot na galing sa reseta ng doktor. Mas may tiwala ako sa mga lamang gamot, lalo na kung galing sa kalikasan. Nakakatiyak ako na mabisa at ligtas gamitin. Huwag kayong mag-alala mga anak. Ang gusto ko lang ay magtiwala kayo. Magtiwala kay sa ama. Tumangu ang tatlo. Tahimik na lumapit sa ina at sabay-sabay silang yumakap. Halos maluwa-luwa si Nanay Becca. Ramdam niyang malapit na siyang mamatay. Habang yakap ang mga anak, Nakatingin ito kay Bukura ng nakangiti. Sa ilang taon, ngayon niya lang naramdaman ang kakaibang pagpuno sa pagkatao niya. Kakaibang hagod na tumatagos hanggang kaluluwa. Mag-aalas syete ng gabi. Naramdaman ni Rena ang pananakit ng balakang. Isabay pa dyan ang paghilab ng siyan. Alam niyang malapit na siyang manganak nakita niya si Pepe. Hinawakan ng kamay niya. Inalalayan si Rena papasok ng kwarto kung saan siya anak. Habang nasa labas ng kwarto, nakikiramdam ang magkapatid hanggang sa biglang may kumalampag sa bumungan. May kung anong bumagsak at kamuntikan pang matanggal ang yero. Habang pinupulsoan ni Nanay Beka ang anak, nag-usal ito ng orasyong pangproteksyon. Hindi lang sa karap, maging sa buong tahanan. Mga anak, siguraduhin niyong sarado ang lahat ng bintana at pintuan. May mga bisita tayong paparating at lahat sila ay magiging saksi. Wika ni Nanay Pekka. Nay, hindi ko na po kaya. Pakiramdam ko po lalabas na eh. Diyos ko, tulungan niyo po kami. Wika ni Rena. Kumalma ka lang asawa ko. Nandito lang ako, hindi kita papabayaan. Hinawa ka ng ina ang tiyan ng anak. Hinagod ito ng dahan-dahan habang nagsasalita ng hindi maintindihang lingwahe. Ilang sandali pa nang maramdaman ni na Rena ang unti-unting pagbaba ng sanggol sa sinapupunan. Walang kahit anong gamot o anestesya ang sinaksak sa kanya bagkus mga orasyon ng ina ang inilalagay. Saktong maghahating gabi nang lumabas ang bata. Ilang sandaling kataymikan ang bumalot sa buong tahanan. Unti-unting itinaas ni Nanay Beka ang bata bilang tanda ng pag-aalay. Nagsambit pa ito ng katagang salamat hanggang sa biglang umiyak ng napakalakas ang bata indikasyon na may buhay ang inaalay. Nakatulog si Rena habang nililinis ng ina ang bata. Nagagalak ito nang maibalot sa bata ang bulaklaking balbal. Biglang lumiwanag ang mga katagang nakaburda. Indikasyon na. na tinanggap ng kalikasan ang batang napiling kahalili ni Nanay Becca. Madaling araw nang lumabas ng kwarto si Pepe nakangiti ito sa mga bayaw habang nagbabalitang maayos ang lahat. Pwede na ba kami pumasok? Kumusta ang mag mo? Naku nako, pwede bang ako'y magsabi ng pangalan sa bata? Uwi ni Rojas. E eh, paano ikaw, hindi naman ikaw yung tatay. Halika na nga nang matignan natin kung kanino nagmana yung bata. Uwi ni Waldo. Sandali lang wala munang papasok sa inyo at kailangan pang magpahinga ng kapatid nyo. Mamaya na, bago pumutok ang araw, maghanap kayo ng pitong itim na manok at pitong puting manok. Bago pa man ang lahat, mahata ko ang dunga ng bata at gagawa tayo ng pag-aalay. Napatango na lang ang tatlo. Bago pa man lumiwanag ang paligid, naganap sila ng mabibilhan ng mga manok. Saktong araw ng tinda sa bayan at maraming mga tagabundok na bumababa upang maglatag ng mga panindang manok. Nakabuo sila ng mga pinapagawa ng ina. Hindi alintana ng magkakapatid ang puyat at pagod. Nang makauwi, pinahanda pa sila ng ina ng kakaning lulutuin. Dapat walang kait anong halo maging asin binalot ang bigas sa dahon ng nyog at dahon ng saging. Nilaga lamang ito sa kumukulong tubig para maluto. Ang mga manok ay inipon at isa-isang ginilitan ni Nanay Becca. Kasama ng mga dasal habang ang dugo nito. Pinapatulo sa ginuit na pabilog para sa gagawing ritual. Lahat ng mga dumalo sa ginagawa ni Nanay Becca ay piniringan ng itim na tela hawak ang batang nakabalot sa tengang may burda ng mga kataga. Inilapag niya ito sa gitna ng ginawang bilog. Ilang sandali pa'y naghuni ito ng kakaibang tunog na tila himig na sumasabay sa kanya. Ayon sa magkakapatid, habang nasa ganong sistema ang ina, may kung anong liwanag silang naaaninag kahit nakapering ang mga mata halos kalahating oras ang tinagal. Maya-maya pa lahat ng mga dugong ipinatak ay tila hinigop ng kung anong mga nilalang at hindi man lang ito nag-iwan ng bakas. Nang matapos, tumahimik na ang ina na naging hudyat na maaari na nilang tanggalin ang mga piring. Nakita nilang sobrang hinana ng ina. Pagod na pagod sa ginawa lahat ng mga alay ay nilibing nila malapit sa ginawang bilog. Lumipas ang ilang araw. Umaliwalas na ang tahanan. Maayos na ang lahat. munit si Nanay Becca ay tuluyan ng nanghina at hindi na nakabangon pa. Alam ng magkakapatid na hinihintay na lang nito ang kanyang taghalili. Kahit nanghihina na, pinilit nitong kausapin ang mga anak. Eh mga anak. Ayaw kong iiyak kayo, ha? Naway, no alalayan niyo ang isa't isa. Rena, alagaan mo ng mabuti si Lydia. Dadating ang tamang panahon na siya mismo ang makakatuklas ng mga kakayahang meron siya. Bilang ina, gabayan mo siya. Lydia ang ipangalan mo sa kanya huminga ng malalim si Nanay Becca at tuluyan ng pumikit. Niyakap ito ng mga anak nang hindi umiiyak. Tanggap nila na doon na lang ang hangganan ng ina. Tila walang nangyari. Hindi na din pinatagal ang burol dahil wala namang kamag-anak na hinihintay. Kahit kailan, hinding-hindi nila malilimutan ang mga pabaon ng ina ang mga aral na iniwan sa kanila. Ang mabuting asal, tumulong sa ibang tao nang walang hinihintay na kapalit. Ang susunod nating tagapagpadaloy ng kwento ay si RJ, naway bigyan niyo siya ng pagkakataon sa narration dahil ongoing ang kanyang training dito sa channel para makapagpahinga din ng boses ko. Muli maraming salamat mga kabayan pinapakilala ko sa inyo si RJ. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Mula ito sa isa nating kabayan na itago na lang natin sa pangalang Lido. Taong 1996, probinsya ng Surigao. Dalawang linggo pa lamang ang nakakalipas magmula ng manirahan ang pamilya ni Lido sa lugar. Nais nilang makaiwas sa gulo sa syudad. Sa estado din ng punsung anak, kinakailangan itong mailayo sa anumang uri ng pulsyon dahil lumalala ang hika nito. Maswerte naman dahil may naiwang tahanan doon ang mga magulang. Hindi na mahihirapan ang pamilya sa paghahanap ng bagong matutuluyan. Sa unang mga araw na naroon, masasabing maayos naman ang lugar dahil napakatahimik at halos lahat ng kapitbahay ay marunong makisama. Noong bagong lipat pa lamang ang pamilya, hindi nagdadalawang-isip ang mga kapitbahay na tulungan ang mga ito. Lalo na sa pag-aayos ng mga gamit. Sa katunayan, may mga nagpahiram pa sa kanila ng mga kagamitan. Gaya ng martilyo na nagamit niya sa pagkukumpuni ng ibang aparador. Dahil sa kabaitang pinapakita ng mga tao, nangako si Lido sa sarili na ganun din ang ibabalik niya sa mga ito. Ayon sa kanya, sa bilis ng pag-ikot ng mundo at puro pera na lang ang nasa isipan ng mga tao, maswerte siya na walang hinihingi ang mga ito sa kanya. Samantala, hindi naman siksikan ang mga tahanan sa lugar. Sa kada lupang kinatitirikan ng bahay, meron silang sariling bakura na pwedeng pagtaniman ng mga halaman. Ayon kay Lido, Halos lahat ng tahanan ay donasyon ng dating gobernador sa lugar. Napakasariwa ng hangin dahil sa dami ng punong nakatanim. Isa pa sa kinatuwa ni Lido ang pagkakaroon ng sari-sariling poso na pinagkukunan ng preskong tubig. Isang araw, alasing ko pa lamang ng umaga na ang asawa ni Lido na si Pida. Nabanlawan na ang kagaming nakusot na mga damit dahil tulog pa naman ang tatlong anak. Tinulungan na ni Lido ang asawa. Siya ang tagabomba, habang ang asawa naman ang tagabanlaw. Hindi pa man nakakalipas ang ilang oras magmula ng maglaba ang mag-asawa. Natigil si Lido nang makita ang matandang lalaki na nakaupo malapit sa bakuran. Kagad itong nilapitan at naitanong kung ano ang maitutulong. Nagpasintabi at nagwi naman ang matanda. Kung pwede ba siyang makahingi ng tubig? Dahil gusgusin ang itsura ng matanda. Halata din sa mukha nito ang gutom. Pinapasok ni Lido ang matanda at binigyan ng maiinom. Nagmamadali din itong nagluto ng almusal para mapakain ang matanda. Huwag ka nang mag-abala, iho. Ayos lang ako salamat nga pala sa tubig. Napakabuti ng puso mo. Wika ng matanda. Tumango at napangiti na lang si Lido. Pinilit niya ang matanda na manatili para makapag-almasal. Maya, maya pa, nagising na rin ang mga anak ni Lido. Isa sa mga nakagawian ng bunsong anak na si Nonoy. Nagpapakarga ito tuwing nagigising kaya naman na makalapit sa matanda. Hindi nagdalawang isip ang bata na yumakap dito. Pasensya na po tay. Ganyan kasi talaga yung bunsong anak namin eh. Gusto talaga yung kinakarga siya pag nagigising. Tatlong taong gulang na huyan. Wika ni Lido. Ngumiti naman ang matanda habang karga ang bata. Maya-maya pa, natapos na sa ginagawa si Lido magkasabay na silang nag-almusal kasama ang pamilya. Habang nag-uusap, doon lang nagpakilala ang matanda sa pangalang Buyong. Matagal na panahon na itong walang pamilya dahil nasa ibang lugar na lahat naninirahan. Pagtitinda na lang ng kung anong bagay ang kinabubuhay ng matanda. Nang tanungin naman ni Pida kung ano ang tinitinda nito, hindi naman tumugon si Mang Buyong. Samantala, nang matapos makakain nagpaalam na ang matanda, sinabi na meron pa siyang kailangang puntahan. Masyadong natuwa ang matanda kay Nonoy. Eh. Kaya bago ito lumabas ng tahanan, niyakap niya ang bata. Matapos yon muli nang pinagpatuloy ng na mag-asawa ang paglalaba. Magmula ng araw na yon, hindi na muli pang bumalik sa tahanan ang matanda. Samantala sa mga araw na nagdaan nakakuha na rin ng trabaho si Lido sa palengke. Kaya kahit papano, gumaan ang araw-araw na gastusin ng pamilya. Maayos naman ang pakikitungo sa kanya ng amo. Masasabing swerte si Lido sa nakuhang trabaho. Isang araw, Bandang alas tres ng hapon matapos ang trabaho. Naglalakad na pauwi si Lido. maya, -maya pa, bigla itong nakarinig ng pagsitset. Napalingon naman si Lido. Magkahalong pagkabigla at tua ang naramdaman niya nang muling makita ang matandang sibuyong. Hindi kagaya ng dati na gusgusin. Ngayon maayos na ang itsura at malinis ang kasuotan. Kaagad itong kinamusta ni Lido. magiliw namang tumugon ng matanda na maayos naman ang buhay. Napansin rin ni Lido ang mga boteng nasa kaharap na lamesa. Kaya natanong niya kay Tandang Boyong kung ano yun. Ayan ba? mantika kaya na pwedeng ipangprito. Gusto mo ba iho? kumuha ka na. Libre na lang yan para sa'yo. Tinitay akong masarap yan para dyan sa dalamong isda. Wika ni Tandang Buyong. Dahil sa sinabi ng matanda, kagad namang kumuha si Lido ng mantika. Hindi na rin nagtagal pa at nagpaalam na ito sa matanda dahil malayo pa ang lalakarin. Pagkarating sa tahanan, nang maiabot na ni Lido sa asawa ang mga pinamili. Natanong naman ni Pida kung sanggaling ang biniling mantika. Iba ang kulay nito sa normal na nabibili sa palengke. Imbis na kulay dilaw, berde ang kulay nito na tila na ihahawig sa lumot. Dahil sa sinabi ng asawa, sa kalamang napansin ni Lido ang pinagkaiba. Pero pinaluto pa rin niya ang isda gamit ang bigay na langis. Ayon kay Lido, malaki naman ang tiwala niya sa matanda. Baka sariling gawa ito ni Tandang Boyong kaya kakaiba ang kulay. Samantala, nang matapos naman sa paghahanda ang asawa, diretsyo nang naghapunan ang pamilya. Ganado si Nonoy sa pagkain kaya ng gabing yun marami itong nakain na isda. Matapos yon, wala naman kakaibang naganap sa pamilya. Matutulog na sana ang mag-ina. Bigla na lang umiyak ng napakalakas si Nonoy. Hindi naman malaman ni Lido ang gagawin. Pero ilang minuto lang bigla namang natigil sa pag-iyak ang bata. Dahil wala namang kakaiba kay Nonoy at hindi din naman ito nilalagnat sinawalang bahala na lang na mag-asawa ang pag-iyak ng bata. Maya-maya pa, bandang alas tres ng madaling araw, bigla na lang nagising ang mag-asawa nang umiyak ang bunsong anak. Sa pagkakataong yon, nang naitapat ni Lido ang bata sa ilaw, nakita niyang maputla na ang muka nito. Tila wala ng dugo at patuloy sa paghahabol ng hininga dahil walang naitabing gamot ng mga panahong yun. Minabuti na ni Lido na itakbo ito sa pinakamalapit na albularyo sa lugar. Kahit alanganin na ang oras, hindi na nagdalawang isip pa na lumabas ng tahanan. Pakiramdam nila, anumang oras malalagutan na ng hininga ang bata. Mabuti na lang, Nakilala na ni Lido ang manggagamot kaya madali siyang nakapunta sa tahanan nito. Samantala, naabutan naman na mag-asawa na abala ang albularyo. Nagdadasal ito sa altar. Kaagad namang nagpasintabi si Lido at hindi na nagdalawang isip pa ang albularyo na papasukin ang mga ito. Nang maitabi ang bata sa albularyo, kagad hinawa ka na matanda ang palad nito. Hindi talaga papaawat ang nilalang na yon. Ito na nga ba ang sinasabi ko sa mga bagong salta dito sa lugar? Hindi kayo nabalaan patungkol sa mga pag-alagalang bay sa kaliwana ng bibiktima. Ang bata ito, nagkaroon ng langis sa katawan. Yun mismo ang dahilan sa pagkaubos ng dugo niya wika ng albularyo. Kaagad na pinahiga ng manggagamot ang bata at sinagawa ang ritual. Meron itong pinahid sa dibdib ng bata para hindi ito gumalaw. Inilabas na rin ng matanda ang bote ng itim na nangis at sapilit ang pinainom kay nonoy. Ilang segundo lang matapos na malunok ng bata, kaagad naman itong sumuka. Kasabay nito ang biglang pagkawala ng malay. Halata sa mukha ng manggagamot na maging ito. Nag-aalala kaya hindi maiwasan ni Lido na mapatanong. Pasensya ka na iho. Mukhang hindi na kinaya ng katawan ng anak mo. Tuluyan ang daobos ang dugo sa katawan niya. Nasipsip na ng nilalang. Wika ng albularyo hindi pa man natatapos sa pagsasalita ang matanda. Itinakbo na ni Lido papalayo ang bata. Ayon sa kanya, itatakbo na lang niya ito sa pinakamalapit na ospital. Pero kagaya ng sinabi ng matanda, ganun din ang pahiyag ng doktor. Wala na itong buhay dahil naubusan na ng dugo ang katawan. Maging ang mga doktor nagtataka sa sinapit ng bata lalo pat wala naman natamong sugat si Nonoy. Wala nang nagawa ang pamilya kundi iuwi na lang sa tahanan ang bangkay ng anak. Napakalungkot ng sinapit ng pamilya pero wala namang ibang pagpipilian. Kundi tanggapin at mailibing ang bangkay ng bata. Halos isang linggo na abala ang mga ito. Kahit hindi man lubusang maintindihan. Inirespeto na lang ni Lido ang pagkamatay ng anak. Matapos na mailibing muling pumunta si Lido sa tahanan ng manggagamot. Alas 5 ng hapon, kung saan wala na masyadong pasyente nakapag-usap ang dalawa. Dito tuluyang nalinawan si Lido sa ibig sabihin ng manggagamot. Ayon sa kanya, isang sagay ang nangbiktima sa anak. Ito ang mga nilalang na nakatira sa minahan. Ipinagpapalit ang ginto sa dugo ng mga bata. Si Boyong ay may kapangyarihang sa kaliwa. Kaya nagagawa niyang makipagkasundo sa mga sagay. Siya bilang tao ang mambibiktima sa pamamagitan ng langis. Ito ang paraan para unti-unting maubos ang dugo ng biktima at dumerecho sa garapong pinag-iipunan ng matanda. Dagdag pa nito, dati pa man gahaman na sa ginto ang matanda kaya naatim ng konsensya na pumatay, kahit na mga inosenteng bata. Dahil sa mga narinig, bigla namang bumalik sa alaala ni Lido ang lahat ng mga nangyari sa anak. Kasabay nito, napatanong na lang siya kung kakayanin bang matugis ang matandang sibuyong. Pwede. Pwede. Pero kinakailangan nating makapaghanda sa mga dapat gawin. Hindi basta ang makakalaban. Siguro sasapat na rin ang anim na buwan na paghahanda. Kailangan nating ipagpalagay na kapag hindi tayo nagtagumpay sa gagawin, mas lalong lalakas ang puwersa ng matanda at mas dadami ang matadamay na bata. Wika ng manggagamot. Hindi naman nakaimik si Lido. Napagtanto niyang napakatagal ng anim na buwan para sa hustisya sa anak. Matapos ang pag-uusap, umuwi na ng tahanan si Lido. Magmula nang mawala ang bunsong anak. Halos wala ng ingay sa loob ng tahanan. Maging ang asawa ni Lido hindi na halos makabangon. Palagi lang itong nasa sulok at nagmumukmok. Hinayaan na lang siya ni Lido sinisisi niya ang sarili sa pagkawala ng bunsong anak. Dahil sa lalim ng lungkot na pinagdadaanan, lumipas ang ilang araw magmula na makausap ang manggagamot. Nagpasya si Lido na siya na lamang ang mag-isang haharap sa matandang sibuyong. Bukod sa hindi mapakali, hindi siya matatahimik hanggat hindi nakakapaghigante sa sino mang nang aapi lalo na sa sariling pamilya dahil dito. Naisipan niyang magtanong sa mga kapitbahay kung saan matatagpuan ang tahanan ni Tandang buyo. Maswerte naman na may isang matandang lalaki na nakapagturo kay Lido. Pero paulit-ulit siyang binalaan ng matanda. Huwag siyang pupunta ng basta dahil mapanganib ang matandang yon. Pero kahit ano paman ang narinig ni Lido, hindi na ito pinagtuunan pa ng pansin. Wala nang mas mahalaga pa sa kanya kundi maipagigante ang namatay na anak. Isang biernes ng gabi, mag-isang tinahak ni Lido ang daan papunta sa tahanan ni Tandang Buyong. Habang naglalakad, kahit papano nakakaramdam ng takot dahil sa mga narinig na babala. Samantala, dahil pamilyar na sa kanya ang dinadaanan, mabilis niyang natagpuan ang tahanan ng na matanda. Nakatayo ito sa paanan ng bundo. Madali lang din nakita dahil dalawang palapag ang tahanan nito. Sa paglapit ni Lido, nakita niyang nakabukas ang pinto ng tahanan kaya diretso siyang pumasok. Nagdahan-dahan naman siya nang makitang taimtim na nagdadasal ang matanda sa isang sulok kaharap ang isang garapang puno ng mga dugo. Nang magawi naman ang tingin ni Lido sa bandang likod ng garapa, nakita niya ang mga nakaimbak na ginto. Iba't ibang klase ng palamuti, kwintas, porseras, hikaw at karamihan ay mangkok. Samantala hindi naman nagtagal natapos na sa ginagawa ang matanda. Pagharap nito kay Lido tumawa ito ng napakalakas. <laughs> Lido, alam natin pareho kung bakit ka nandito. Pasensya na ka pala sa anak mo. Mas mahalaga lang ang ginto kesa sa mga paslit na wala namang maitutulong. <laughs> Wika ni Tandang Buyong. Dahil sa narinig, biglang nandilim ang paningin ni Lido. Bigla niyang hinugot ang itak na nasa tagiliran Sabay tara kay Tandang Boyong Bagamat nagdudugo Wala namang nararamdamang sakit ang matanda Diretso lang ito sa pagtawa Sa sobrang galit na naramdaman ni Lido Ibinato niya ang itak Ganun na lang ang pagkabigla ni Tandang Boyong Eksakto itong tumarak sa itim na sungay na nakasabit sa pader ng tahanan. Ang pagtawa ng matanda, bigla na lang nawala at napalitan ng galit. Walang pagdadalawang isip na sinugod siya ni Tandang Buyong. May buhangin na kinuha sa bulsa sabay-saboy sa mukha ni Lido. Dahil dito, napapikit na lang si Lido. Sobrang hapdi ng nararamdaman ng kaliwang mata kaya hindi na rin maiwasang mapasigaw. Napaupo na lang ito at hindi na malayan pa ang mga sumunod na nangyari dahil nawala na siya ng malay. Tirik na ang araw. Yan ang sunod na nakita ni Lido nang imulat ang mga mata. Nagmamadali itong mapabangon ng mapansin na kahiga siya sa talahiban. Sa pagmamasid ni Lido, Nasa tuktok na siya ng bundok sa taas ng mismong tahanan ni Tandang Boyong. Sa muling pagtahak ng daan pababa, bagamat nakitang nakabukas pa rin ang pintuan ng tahanan ni Tandang Boyong, hindi na ito muli pang pumasok bagkos dumiretsyo na sa tahanan ng manggagamot. Pagkarating dito, sakto naman na wala itong pasyente kaya nailahad ni Lido ang mga nangyarihan napailing na lang ang manggagamot. Abay, napakatigas nga naman talaga ng ulo mo. Ano? Sinabihan na kitang huwag kang susugod ng basta sa matandang yon. Wala ka rin namang laban sa kanya. Tignan mo ang kaliwang parte ng mata mo ngayon. Yan ang magiging tanda ng minsang pagsagupa mo kay Buyong. Wika ng albularyo. Kasabay nito Iniabot ng manggagamot ang maliit na salaming hawak. Sa pagtingin ni Lido, doon lang niya napansin na pulang-pula ang mga mata. Samantala, nagwika naman ang albularyo na pupunta sila sa tahanan ng mga sagay. Para kahit papano, makita ni Lido ang tinutukoy na mga nilalang. Kagad namang sumang-ayon si Lido. Kaagad naman nilang pinuntahan ang kuweba kung saan napapabalitang maraming aswang na nakatira. Pagkarating pa lang ng dalawa, nagpakawala na ng mga orasyon ng albularyo. Kasabay nito, inutusan naman niya si Lido na ipikit ang mga mata. Sa muling pagdilat ni Lido, nagulat siya nang may makita na nilalang sa isang sulok. Napakaliit lang nito at may buhok na sobrang nipis. Nakaagaw atensyon ng napakalapad at matulis nitong tenga na lagpas ulo. Napakatangos din ng ilo. Habang ang mga mata naman, nakakakilabot na tila malahole na purong puti. Nang mga panahong yun, abala ito sa pagsipsip ng dugo na nakaimbak sa gintong garapa. Dahil sa nakita, nakaramdam naman ng kilabot si Lido. kasabay nito, Napawi ka din ang manggagamot na si Boyong lang ang may kakayahan na makipag-usap dito. Pwera na lang kung gumamit ng mga orasyon ang manggagamot. Hindi naman umimik pa si Lido. Hindi nagtagal na gaya ng umuwi ang manggagamot. Samantala, nang makauwi si Lido bigla na lang niyang naramdaman ang pananakit ng kaliwang mata. Sa sobrang sakit, Napaupo pa ito at pinikit ang dalawang mata. Ngunit pagmulat niya, wala na talagang naaaninag ang kaliwang mata. Dahil dito muli siyang bumalik sa albularyo. Pero ayon sa manggagamot, ito na ang ganti ni Boyong sa pagtarak ng itak sa sinasambang sungay. Tanging si Tandang Boyong lang ang makakatanggal dahil selyado ang parusa hindi na pinagpilitan ni Lido na magamot ito. Ayon sa kanya, titiisin na lang niya kaysa muling lumapit sa matanda. Magmula ng araw na yon, hindi na muling nakakita ang kaliwang mata ni Lido. Dahil sa mga nangyari, nagpa siya ang pamilya na lisanin ang lugar. Lalo pat may iba itong mga anak na hindi naman malayong mabiktima ng nilalang. Sa paglipas ng maraming taon, bumabalik pa rin si Lido sa probinsya ng Surigao, pero para nalang dalawin ang puntod ng bunsong anak. Samantala, kahit naninirahan na sa syudad, naging pihika na ito sa pagpili ng gagamiting mantika. Kahit kailan, hindi niya malilimutan ang sinapit na kamatayan ng bunsong anak sa tintero ng Mantika. Maraming salamat sa pakikinig ng ating kwento, mga kabayan. Muli, para sa mga interesado sa Spiritual Bracelet for Protection at may kasamang orasyon, nariyan ang link sa comment section kung saan makaka-order. Salamat. Kwentong Bayan